natin dito ngayon ay ang parts ng isang steam power plant. So, umpisa tayo dun sa tinatawag na boiler or pwede rin siya tawagin na steam generator. For the definition ng boiler natin, meron ditong sabi, it is an integrated assembly of several essential components, the function of which is to produce the steam at a predetermined pressure and then the temperature. So, yun yung pinaka-function niya. Sinabi naman, kaya rin siya tinawag na steam generator, to produce steam. So, meron tayo ditong diagram, sample natin ng boiler. So, marami naman tayong types ng boiler. So, hindi na naman natin na iisa-isahin pa yun. So, doon tayo sa general classifications ng boiler. So, yung boiler, pwede natin siyang i-classify into two. First is the water tube boiler. It is a steam boiler in which water circulates within the tubes and heat is applied from outside the tubes to generate the steam. Ito yung diagram natin. Ay sabi dyan, ang nasa tube daw ay water, kaya siya tinawag na water tube. Yung isa naman, fire tube naman. Baliktad naman dito. Ang nagsusurround naman doon sa tube natin is the boiler water at ang nasa loob ng tube natin, yun yung hot gases. Doon, yun yung product ng combustion. So, ito yung diagram. So, pag ulitin natin, pag sinabing water tube, ang nasa loob ng tube ay water. Pag sinabing fire tube, ang nasa loob ay hot gases. So, hindi naman yung fire. Hot gases yun. So, in terms of the performance ng boiler natin, ito yung mga tinatandaan nating formula or terms. Meron tayong tinatawag na boiler capacity. So, boiler capacity, yan yung heat added natin sa steam power plant. So, syempre, may papasok tubig. So, meron yung enthalpy ng tubig. That is the enthalpy of the feed water na tinatawag. So, lalabas din naman yung steam. So, meron siyang enthalpy ng steam. And ang tubig na papasok at ang steam na lalabas ay same lang yung value. So, we will arrive to this formula. Anyway, sabi nga natin, yan rin yung heat added na portion sa steam power plant. So, meron lang tayong mga variation. Kung sakaling yung boiler capacity natin, inintroduce natin yung reheater. So, ito yung steam or ito yung Rankine reheater with reheat. So, syempre alam naman natin kung anong nangyari dun sa concept ng reheating. So, may papasok ulit sa boiler kaya meron kang mass ng reheater. Then, may papasok, inlet, at saka outlet. Ito yung formula. Then, in the case naman ng meron tayong blowdown, kay boiler capacity na may blowdown. So, ano ba yung blowdown natin? Ang purpose ng blowdown is to minimize yung mga impurities doon sa loob ng ating boiler. Kasi kung katagalan, may mga mabubuo dyan, mga solid particles doon sa bottom ng boiler. So, syempre, para hindi mabuwasan yung efficiency, so kailangan natin yung alisin. Yun yung tinatawag na blowdown. And at the same time, kung meron tayong blowdown, babawas yung tubig, so kailangan natin yung i-compensate yung nabuwas na yon. Kaya maglalagay tayong tinatawag na make-up water. So kung ang gaano kadami yung blowdown, ganoon din kadami yung make-up water. So ito yung formula. Anyway, yung mga formula naman na yan, pwede yun natin yung makuha through energy balance naman. So, basta alam mo yung kung ano yung mga pumasok, then alam mo rin yung mga lumabas. Okay, together with their corresponding energy, which is yung enthalpy nga.
Then, meron tayong tinatawag na heat supply. Siyempre, yan yung pinaka-source nung heat natin. Yun yung sa fuel. So, mass ng fuel, multiply lang natin sa heating value ng fuel. Then, yung na-absorb ng tubig para makapag-produce ng steam with relation dun sa supply, yun yung tinatawag na boiler efficiency. Ito yung formula dyan ha. Tapos, meron rin tayong tinatawag na net boiler efficiency. Ang kaibahan lang nito sa boiler efficiency, doon sa net, may binawas tayo. Kasi with the boiler, meron pa yung mga accessories. So, ano-ano yun? Meron tayong mga forced draft fans, meron tayong soot blowers, and so on. So, yun yung mga accessories na tinatawag. So, ibabawas lang natin yun dun sa capacity. Tuloy lang tayo. Meron tayong tinatawag na developed or the operated boiler horsepower. So, bago natin ibigay ang formula na yan, i-define mo natin ano ang tinatawag na boiler horsepower. Sabi dito, it is the amount of energy or the power needed to completely evaporate, take note yung values, 15.65 kilogram of water at 100 degrees Celsius in 1 hour. So, nandiyan na may mga corresponding units niya or value kapag English. So, yun yung definition ng boiler horsepower. So, in terms of formula, ito yung formula natin. So, dalawa yung formula natin, depende dun sa units. Pag SI, ito ang formula. Then, kapag naman English, ito yung formula. So, yung numero dyan sa baba, yung 35322 at saka 33475, yan ay pwede natin consider to be the conversion. Napapunta dun sa unit na boiler horsepower. So, take note, ang mass flow rate ng steam dyan ay in terms of per hour. Kasi yung definition ng boiler horsepower, in 1 hour. Kaya dapat per hour yan pag ginamit. Then, meron rin tayong tinatawag na rated boiler horsepower. Ito yung formula. We have the heating surface divided by the factor. Depende sa classification ng boiler. So, dalawa yun. Diba? We have water tube saka fire tube. So, ito yung values niya. So, kapag SI, ang water tube, 0.91. Pag naman fire tube, ang value niya ay 1.1. Then, pagdating naman sa English, sa water tube, yan ay 10. And then, kapag fire tube, yan naman ay 12. We have the factor of evaporation na tinatawag. For the factor of evaporation, that is simply the ratio doon sa actual na nangyaring conversion and doon sa latent heat of vaporization ng water. Take note, ang latent heat of vaporization ng water, ito yung mga values. Pag yan ay SI, we have 2257 kJ per kilogram. Pag naman English, yan ay 970.3. Yun yung latent heat of vaporization. Then, meron tayong tinatawag na actual evaporation. Ang actual evaporation is simply yung rate doon sa evaporation, which is yung mass ng steam. Kaya binigay natin to para dun sa mga susunod na formula. Pag meron tayo narinig na specific, ang tatandaan lang natin, divide lang natin ang mass flow rate ng fuel. Katulad lang nito, actual specific evaporation, yung actual evaporation natin, which is the mass ng steam, dinivide lang natin ang mass ng fuel. And then, equivalent evaporation. Ito yung formula niya. Ay, mass ng steam, multiply lang sa factor of evaporation. Na meron rin tayo tinatawag na equivalent specific evaporation. Yun na nga, may specific siya. So, equivalent evaporation, divide lang natin ang mass
flow rate ng fuel. Then, mapapansin natin, yung ating equivalent evaporation, ito yung formula nga. Then, pag dinivide mo ng mass flow rate ng fuel, lalabas yung actual specific evaporation. Kaya, pwedeng ito yung formula natin. And then, meron rin tayong tinatawag na percent rating. Ang formula niyan is developed divided by the rated boiler horsepower. Problem number 1. The heating surface area of a 4-tube boiler is 500 square meters. What is the equivalent rated boiler horsepower? Ay, given is yung term na fire tube. Okay, so meron tayong factor na 1.1. Ay, take note lang, kung walang mabanggit sa problem kung anong klaseng boiler, ang default natin water tube. So, be familiar din kahit paano sa mga types ng boiler. So, next given, we have the heating surface, 500 square meters. Ang required ay yung rated boiler horsepower. So, the formula, ito yan. Then, substitute lang natin. And we will arrive to our answer. Rated boiler horsepower, 454.54 boiler horsepower. Problem number 2. Steam boiler on a test generates 885,000 pounds of steam in a 4-hour period. The average steam pressure is 400 psia. The average steam temperature is 700 degrees Fahrenheit. And the average steam of the feed water supplied to the boiler is 280 degrees Fahrenheit. If the boiler efficiency for the period is 82.5%, and if the coal has a heating value of 13,850 BTU per pound as fired, find the average amount of coal burned in short tons per hour. Given yung mass ng steam, 885,000 pound, binigyan tayo ng time, yung period, 4 hours, and then yung property ng steam, binigay, 400 psia, at saka 700 degrees Fahrenheit, magka-partner yan. Kaya kung saan, pag chinek natin yan sa steam table, makikita natin yan ay superheated. Anyway, pag naman sa boiler, ang product noon, most probably superheated. So, for the value ng enthalpy ng steam, ito yung value, 1,362.7 BTU per pound. Then, for the feed water, although sinabi sa problem na 280 degrees Fahrenheit lang, mapapansin natin yung term na yon ay isang sentence lang together with 400 psia. Kaya ito yung given. And pag chinek natin sa steam table, makukuha natin ang enthalpy ng feed water, 249.1 BTU per pound. Okay, take note, yan ay hindi saturated liquid agad-agad. Then, boiler efficiency, 82.5%. Heating value, 13,850 BTU per pound. Ang hinahanap sa problem ay yung mass flow rate ng fuel. So, for our formula, makukuha natin yan sa heating surface. Thus, based sa given, ang sisimula natin ay yung boiler efficiency. So, kung alam na natin yung formula sisimula natin, define lang natin sila isa-isa. Ang definition ng capacity natin, ito yan. Then, ang definition ng ating heat supply, ito naman. Simply substitute natin kasi given na naman lahat. Okay, take note lang doon sa ating mga units, no? Kahit di na natin ilagay. Ang mass flow rate ng steam is mass ng steam divided by the time.
wherein ang mass flow rate ng steam, we have 885,000. Ito yan, divided by 4 yung time. Then the change in enthalpy, nandun na nga sa given natin. Then lalabas ang mass flow rate ng fuel, 21,562.98 pound per hour. Kaya lang, hinahanap sa problem, short ton. So, lagay natin yung conversion. We have 1 short ton, that is 2,000 pounds. So, answer si pound. Lalabas ang final answer natin, 10.78 short ton per hour.